Hello guys, welcome back again sa ating #Mark Vlog channel. At same as usual, magbablog ulit tayo sa equipment, sa kitchen equipment. Ang lagi natin may upload, laging cold, no? Sa cold ice cream, ice machine, or sa chiller or freezer. So ito, iba naman to ngayon, coffee machine, espresso machine. Ang complaint ng customer dito, super daw yung steam, masyadong maraming steam. So ito troubleshoot natin kung anong problema at ma-rectify kung ano yung mali sa machine. Ito muna guys, samahan nyo ako rito sa bagong ating coffee machine na nagkaroon ng problema. Under warranty ito so far. Siya fully automatic, mga lang siya, mga ito yung coffee machine yan. 3 spout siya, 3 group, tawag pala diyang group. Tapos ito sira na rin to, yung sa steam nozzle missing, yung sa water nozzle also missing ito. Tapos ito lang matino. Ito yung brand niya, Expo Bar. Galing siya ng Spain siya. Ang nangyari, nag-transfer ng location yung customer. Sabi nila na stock daw ng matagal sa kanilang store. Pagbalik, ayaw nang umandar or over umandar siya pero malfunctioning, sobra yung steam. So ito yan guys, at i-check natin kung anong problema at kung magagawa ng paraan or ma-repair ng walang spare parts kasi under warranty gagawin. So yun muna guys, at let's go. Sige, samahan nyo kami sa aming sa aking pag-check ng espresso machine or cappuccino machine. Mr. Kumar, yes. How are you? Fine.
Yes. Check filling. Huh? CJ.
Lihat. Siya kumaran muskila enta. Anang kalau enta ro bara wala mga pero. Go outside or no? Outside. Kumaran from uruguru.com. Muruguru.com. Shout out nga pala kay ano, paring Gilbert Bernie. Paring bukol, okay? Kahit na nagdurugo ang ulo. Okay guys, I will open the water. Water must be open. On the water, on the power, and it starts bombing. Okay. Careful, there is electric. Power is there. Power. The power. Ariana. Now it. How are you, sir? The power. Zero amps. Hello, Mr. How are Topic. you, How are Mr. you? Come here, come here. How are you? No filter. No filter. Filter mapi. This one filter. Filter. Open mo nila yan. No steam yet. Pagbilit. This guy is for the steam. This for single, double, single big, double small. Like this. 380 talaga, no? Oh, nakauna siya guys, di ba? Nakikita nyo, ayan, may power na yung control niya. Oh, light, light blue. Ayan, oh, blue, di ba? Ayan, blue. Magana yan, nagbi-blink-blink. Isabihin, gumagana na yung heater niya. Ayan. Tapos, ayan, may indicator siya naka-on. Yung mga switch lang, binaklas ko kasi yan, tin-troubleshoot namin. Tin-troubleshoot ko yan kung may mga problema na, ano, kasi ang complaint ng customer dito, malfunctioning daw eh. So ito chinik ko yan kaya naka-open yun. Tapos ito yung sa pressure niya, yung sa steam pressure. So hindi pa siya tumataas yung pointer kasi malamig pa yung boiler tank niya, yung water dun sa boiler tank. So hindi pa siya nagbi-build ng steam. So siguro mga 20 minutes or 15 minutes ganun, ready na yan. Ano lang to, siguro walang problema to, nagkaroon lang ng human error yung end user or yung electrician nila. Baka nagkamali ng connection kasi ang connection nito, itong supply namin, ano to eh, 380 ito. So ang nangyari dito sa machine, 380 2 pole plus neutral. Bali line to neutral is 220. Ganun. So nagkaroon lang siguro ng ano problema yung electrician kaya hindi na ikabit ng maayos. So hopefully wala siyang ganong problema at ano kasi under warranty maibalik agad.
Just Vlog, shout out sa inyo dyan sa Pilipinas at sa Rodriguez family sa Dumaguete City. Maraming salamat sa suportang ibinigay nyo sa hashtag Mark Vlog channel dito sa pag-vlog namin ng mga kitchen equipment. Maraming salamat guys, at saka doon sa mga mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat, thank you very much guys. Maraming salamat po sa inyo sa pagsuporta sa hashtag Mark Vlog channel. Ito na guys, pero hindi pa rin siya tumataas, pero kung maririnig nyo parang may steam na sumisirit dito. Dito yan, may may relief valve sa loob. Ito yung boiler tank nya. Diyan pinaprocess yung hot water at saka steam. Para pag nag-brew kayo kayo ng coffee, ay may steam at saka hot water. Saka yung compression ng ng coffee pag extract para mas malasa at yummy ang coffee. Ito na guys, nakita nyo umangat na ng konti yung steam, yung gauge nya. Ibig sabihin may-build na siya ng steam. So ang safe niya nandun sa green. Pag umabot ka hanggang green, kailangan magka-cut off para safety, hindi tayo magre-release yung safety valve or a lot of pressure or a lot of steam. Kaya kailangan hanggang green lang siya para mas maganda yung steam. Mudiri go to bang. Mana? Mudir Kabir. Alhamdulillah, enta kayf كويس. Guys, okay naman siya. So nagpa-function siya ng maayos. So ang nito error siguro yung yung electrician, mali yung supply ng power. Mali yung power supply niya. Kasi nakita ko dun sa nila, sabi 220. 380 tong machine na to. So, pero ganun. So, yun ang problema. 220 tapos 380 yung unit, kaya nagkaka-problema siya. Nagma-malfunction. Must be coffee. Coffee. Huh? Coffee. That's in coffee.
Mia Mia? Wala yan Mia Mia. Wala guys, refill siya ng tubig. Automatic refill. So, yun. Refill siya. Ano to eh, may ito, water pump. Water pump yan. Water pump, tapos may control siya rito ng yung sa doser. Tapos may mga ano siya dito. Yes, sir. May pasok ka pa? Ano ba sa? Easy ice cream. Wala na ka. Doon sa loob. Down. Doon sa loob. No. It's the medical only. Monica. Yeah. It's automatic here. No, it's pressure. Wala ka mo problema? Wala kayo problema lang? Ha? Okay naman siya. Kung gama. Wala ka problema niya. Ano power ang ginagawa dito?
So yun muna guys, at time check muna tayo. Magpa 5 na ng gabi dito sa Saudi Arabia. Kaya hapon pala, pa 5 ng hapon. Kaya kami, hanggang 5 o'clock lang ang duty. Ganon, pag nandito kami sa workshop, medyo maluwag ng konti ang trabaho. Nasusunod yung oras, pero pag nasa labas kasi talagang sobra-sobra yung oras. Sa pagdadrive na lang, pagod ka. Kaya ito muna guys. Okay guys, hanggang dito na lang muna tayo. At salamat sa panonood at pagbisita sa aking channel.